na good morning mga ka-online. At di-off natin ngayon kasi meron tayong okasyon dito sa Salvacion, Tigaon, Camarines Sur. Magpatabi ako kahit magparawaw dyan. Kada ano, maswimming ka naman. Sabi kang bunso ko, wow, swimming. And sa likodan ko kaya, ining dakulang sapa, hingaroy. Sapa kang hingaroy. Swimming ka? So, ma-vlog kita ngunyan. Pero ang cameraman ko, ining aki ko. Para boboy. Videohan mo ko ha. Ito yung bahay ng magulang ko dito sa Barangay Salvacion, Tigaon. Pero sa ngayon, walang nakatira. Nasa gitna siya ng palayan, mga ka-online. So ngayon, balikan natin. Madaman kita sa harong ta. Ayan. So sana... Shhh. Pagrigmat kang matataba ka, may hala. Sakol kargahon ta lang. Kargahon ko na buboy na. Ayan. Yan. Maabuton po, maabuton. Maabuton baga buboy. Nakakondin. Pinapagtas natin yung bahay namin dito sa gitna ng palayan. So dahan-dahan tayo kasi maabuton ang baso. Maabuton ang baso. Kaibahan ko ang buboy kong makuliton. Makuliton na buboy. Makuliton. Ayan. Andit na rin. Diday! Ayan. Diday! Yan, nakita yung yan sa arong mesa tahaw kang kaumahan. Diday! Medyo estado pa mo. Diday! Estado pa ako, maray kayo niyo. Napaparong pa ako. Diday! Pero takot. Okay niyo, pero takot ako tama kakaton kami. Kakaton kami. Stay mo kay pagkakaton ha. Online na haloy ng mayong tawid sa harong na ini si sa kuyang ina si Nanay Binyang may harong naman sa salugon, igwa ng harong si Nanay sa salugon, tapos si bunso kong tugang nasa hingaroy na naka-star niya kaya igwang nagmi-maintain kang kalinigan dito sa harong na ini.
Halos igdi ako nagsultero sa lugar na ini mga ka-online. 1997 kang kami maglipat kaibahan sa kunya mga magurang igdi sa Salvacion Tigaon, Camarines Sur. Yan. Hanggang sa kaagum ako nag-start pa kami igdiyo sa natog. Bako pang araw kayo ng harong dati. Kubo pa sana. Actually, ang lugar na ni mga ka-online is nasa dulong parte na ni kang Barangay Salvacion Tigaon. Actually, sa mapping, nasa sakop na ni kang Barangay Tinurungan, Sangay, Camarines Sur. Kalyo kayo na yan, kang harong na yan. Tinurungan na yan. Tapos, yan sa Erinutan may salog na yan eh. Barangay Minadunghol, Sangay. And then, dyan naman sa Balyo, yan, Ampas, Sangay, Camarines Sur. Tabi apo. Tabi apo. Tabi apo. Look. Yeah. Ayan. Ano ba po dali? So, maringeta, dahil mo ako pitkagat. Iday. Boy. Daddy pa. Medyo maingat lang kita ta. Grabe ang halas igdi kasi yung likod bahay namin dito may sapa. Ayan, sapa yung likod bahay namin. Boboy, hindi ka sana ha. Mag-ikot-ikot tayo dito sa likod ng bahay para sariwain natin yung mga alaala natin yung nakaraan. Kasi dito ako halos nagbinata. Saka itong palayan halos kami yung nagsakripisyo para malampasan ang kahirapan. Ayan yung tangkal. Makalipas ang mahabang panahon, tsaka mo mararamdaman ang lubos na panghihinayang. Sayang lamang dahil di na muling mahahawakan pa mga palad ko Binisura ang pagmamahal, hindi pinahalagahan. Nirwanan mo ko kahit nawalan sa pagkagahil ang Isang kanta. sa gitna ng ulan. At pinamukha mo sa akin ang di mo ko minahal. Kaya sana huwag na magbaka sakaling maibabalikan natin pagsinta. Hindi na bali matapos mong alisin ang ipit ng pagkakatali. Babalik ka sa akin ako kung hindi na wala na akong gana. Lahat na sakit ay mag-isa ko lang kinaya. Kaya sana huwag ka ng mga mustapa at umasang Mga kauna, ito yung sinasaka namin dito sa may likod bahay. Halos kalahati ng buhay ko dito ko ginugol yung panahon sa pagsasaka. Hanggang sa makapag-asawa ako, nakapag-abroad ako. Gusto mo mag-swimming dyan? Gusto mo swimming? Hadaw, ayaw kayong problema ka ito sa panira. Total sa panira, ulayo. Kasi nasa paligid mo, napapansin mo, kamuting kahoy, natong, papayas, batag, usok ang batag, kadakol, hindi. Kaya hanggang ngunyan, vegetarian ako, di nakulaan ta, puro gulay. Balyo, kita doon bubay, balyo. 1, 2, 3, ya. Ayan. Sige, lakaw. Pasirin duman. Taday kang mahulukan dali. Luway, sana. Yan. Luway, dali. Ano? Magpatabi apo ka? Magpatabi, tabi apo. Sige, sabi daw, dali. Tabi apo. Tabi apo. Ang sipon mo, punasan mo. Yan tap. Hanyang banana. Aring, ito da banana. Andyan. Andyan banana. Ay, si banana. Ay, iyan. Hain banana. Ni.
Aileen. Matibay talaga ini. Yuto banana. Ano? Yuto banana. Ah, maluto. Banana. Anong luto? Peach. Yan, nahiling niya. Kaya ito may banana na sa taas. So, yan, may puso pa kamlatag. Kasi ito may hinog na tapayas. Yan. Sige duman kita dili. Tamahiling kita dili. Lalakawan mo. So, piglalakaw. Lakawan dati ni daddy kang panahon. Tara. Pero kaburat, mahulog ka dyan. Yeah. Biginan na kita. Mainit ng aldaw. Actually mga ka-online na may deliver kita ngunyan sa Iriga City kaso pig-cancel tata. Gusto ko mag-day off ngunyan aldaw. Ngunyan pong aldaw, October 8. Death anniversary kan sa kuyang ama na si Tatay Eugene. Siyam na taon na po siyang namaaral igi sa kinabang pero ang sa iyang alaala terming presko sa pagmakot sa katakol-dakol nananod ang sa iya. So, mag-ikot-ikot pa tayo dito mga ka-online habang maga pa pero yung pawis natin talagang tagaktak na. Ay, Buboy, ano pala nito? Ito. Ano ito? Ano ito? Ano ito? Ano ito? Banana. Banana. Yuto. Mayuto, banana. Ito diho, banana. Anong luto? Hain, turuado sa banana. Ituro mo si banana. Hain man dyan. Ito, pigturo mo sa banana. Kalimutan ang nakaraan, takbo'y babalik sa umpisa. Mabangitan na bandaan, lahat yun ay itatapon ko na. Maglakad-lakad pa tayo dito mga ka-online sa palayanan. Kung sasariwain ko yung nakaraan, hindi ko ma-imagine kung gaano ako o kami ng pamilya ko nagsakripisyo dito sa pagtatanim ng palay kasi dati halos hindi ko ma-explain pero sobra yung sakripisyo namin na dumating sa point na halos 3 araw na lang ako pumapasok ng college kasi Huwebes, Biyernes, Sabado, Linggo dito talaga namin ginugugol sa pagsasaka. Kasi walang pambayad sa kinakapos lagi. Tapos lagi nung panahon na yun kaya yung piksahantik unoy-unoy na sana ang pag-uumapon, pag-laboy, pag-tarok, pag-asyap. Kalimutan ng nakaraan, huwag kang maya. Mga ka-online saro sa daiko malilingawan na pangyayari sa buhay ko. Hanggang 2013 bago ako maglarga papuntang Saudi Arabia. Digdi mismo sa kinatitindugan ko. Igdi ako nagpaaram sa sakuyang ama na ako pahalik na. Siya, yaon sila sa tao kang umatang panahon na ito. Dinikti ko siya 2 days before my flight. Sabi ko tayo, malarga na ako na mangibang bansa para makasurvive sa pagtios na namamatian tanya ko di sa Pilipinas. Para akin maiba ang aking nakaraan. Dapat ito ay pinaghahandaan para Duman na luwas na di ka na mag-ano dyan. Luwas na po, duman dali. Udto na, mainiton sa maabuton. Para tumawa kitang balo. sa akin balang araw. Kitang balo pang rapas. Mga kitang balo pang. Diyan ka sa. Yeah, aray ko. Rapasun tang agihan. Baba na sa baba dali. So, yun lang mga kaunday. Park naman kita. Apo, magsabi ko po tabi apo. Dali. Tabi apo. Tabi apo.
Mga ka-online, andito nga tayo sa Boulevard Ilawod kang Salvacion, Tigaon, Camarines Sur. Muling magsimula. Ayun yung ikasyam na death anniversary ng aking ama. Itipiganap sa Salvacion, Tigaon, Camarines Sur. Sa harungkang tugang kong babae. Sa mga ka-online, matabang-tabang kita pag-preparar kang pagkakan. Nagbuno ning urig si tugang ko. Ayan, tara. Inom pangunyan. Let me love you, Carmelita. Just what tender please and then I will with you, Carmelita. I was out to beg again. Believe me. Cause I love you so. Don't ever leave me. Sa isang iglap, mga ngiti na takpan, mahigpit na yakap, kailang pagkawalan. Dumaan ng dilim na puno ng bituin, sa iyong lilim, pag-ibig mas nagningning. Hinahanap ang kahapon sa panibagong ngayon. Marami ang nagbago, ngunit di ang pagmamahal mo.